Maiba tayo mga Mars. Umuwi na pala yung anak ng doktor ni Mang Abdon at ni Aling Sabina. Ha? Delikado yun. Baka nadala niya yung virus na galing sa ospital. Oo nga, no? Baka mahawa pa tayo. Kawawa naman mga anak natin. Hinaan yung mga boses niyo mga Mars. Parating sa Aling Sabina. Winnie, Joyce at Lynn, magandang araw sa inyo. May mga extra kaming naani sa aming pananim. Kunin niyo na ito. Good morning po, Kap. Good morning din, Carlito. Marami ng pasyente doon sa bahay niyo. Ganun po ba? Sige po, mauna na ako sa bahay. Salamat, Carlito. Sa halip na magpahinga ka sa day off mo, nag-abala ka pang magbigay ng free check-up. Malaking tulong ito sa mga kabarangay natin. Ang layo pa naman ng hospital dito sa atin. Walang ano man po yun. Kaliwan ko po ang tumulong. Sige po, Doc. Good morning, Alay Maria. Good morning, Dr. Pogi. Good morning, JR. Punta po kayo sa bahay. May pre-consultation. Sige po. Salamat po. Hey, Doc. Nakauwi ka na pala. Opo. Punta po kayo sa bahay. May pre-consultation po doon. Mamimigay din po ng gulay si nanay. O, sige po. Susunod po ako doon. Salamat po. Hey, Doc. Good morning, Doc. Ingat na lang po kayo sa diet nyo, ha. Iwasan na po ang pagkain ng kolesterol. At uminom po kayo ng maraming tubig. At saka, huwag nyo na po akong tawagin, Doc. Malap naman po kayong kaibigan ni nanay at tatay. Ang bait mo talagang bata, Lito. Kahit na doktor ka na, humble ka pa rin. Maraming salamat po. Ito na po ang reseta ninyo. Salamat ulit, Lito. Pakisabi na lang kay nanay at tatay mo, umuwi na ako. Opo, sasabihin ko po. Bye, Doc. Ingat po. Maria, kayo na. Magandang araw po, Doc. Hello, Doc Pogi. Oh, JR, ikaw pala ang huling pasyente ko ngayon. Kumusta ka na? Check up muna tayo, ha? Nga malalim. Aling Maria, natake po ba siya ulit? Okay na po ako, Doc Pogi. Strong na po ako. Aba, mabuti naman kung ganon. O basta, JR, ha? Huwag na huwag matigas ang ulo kay nanay mo. Lagi mong inumin ng gamot mo, ha? Okay po, Doc Pogi. Aling Maria, alam ko pong mahirap ang pinagdadaanan nyo sa anak ninyo. Ngunit nais ko pong tandaan nyo ang mga sasabihin ko sa inyo. Ang sakit po ni JR ay pwedeng matrigger ng lagnat, ng sobrang pagbabad sa sikat ng araw o mismong init ng panahon. Ganun din po pag sobrang paglalaro at pagod. Doc, paano po pag hindi tuloy-tuloy ang pag-inom ni JR ng gamot? Maaari pong atakihin sang muli ng kanyang sakit. Hindi po makabubuti yon sa kanya. Kaya, dapat po regular ang pag-inom niya ng gamot. Bakit niyo po naitanong? Kasi po, pang limang araw na lang po yung natitira niyang gamot. Ganun po ba? Tanggapin niyo na lang po itong unting tulong ko sa inyo. Ang dagdag po pang gastos sa gamot ni JR. Ano po, Doc? Huwag na po. Libre na nga po itong konsultasyon ninyo. Kayo pa po ang magbibigay ng pera sa amin. Walang anuman po yun. Bukal naman po sa aking kalooban ang tumulong sa inyo. At ayaw po nating mangyari na mapahamak ang anak ninyo. Kaya tanggapin nyo na po yan. Mahirap na pong makipagsapalaran sa mga araw na ito. Maraming salamat po, Doc.
Malaki pong utang na loob namin sa inyo. Oh, bakit? Parang naluluha ka naman dyan, mahal. Sobrang saya ko lang na may mabait tayong anak, mahal. Magaling ka kasing mag-alaga, mahal. Napalaki mo siya ng maayos. Sus, nambola ka pa, mahal. Yung kagapuhan at talino lang niya ang naiambag ko. Aba, ang saya ng nanay tatay ko ah. Umuwi na nga po pala si Auntie Belen. Ganun ba, anak? Kumusta naman ang check-up mo sa kanya? Yun na nga po, Nay, eh. Medyo mataas pa rin po yung BP niya. Hindi pa rin po kasi bumababa yung timbang niya. Kaya dapat kumain tayo lagi ng sustansyang pagkain para huwag tayo matulad kay Belen. Tamang-tama, luto na tong nilaoy ko. Fresh na fresh galing sa ating gulayan sa bakura. The best ka talaga magluto, Nay. Sana araw-araw ganito. Hanggang kailan ba ang off-duty mo, anak? 2 araw pa rin po. Duty nga po ako ulit bukas ng gabi. Kaya susulitin ko na po itong pahinga ko. Musya, upo na kayo. Kakain na tayo. Tao po. Ay, Jasmine, ikaw pala. Magandang araw po, Auntie at Uncle. Auntie, hihingi daw po si Nanay ng malunggay. Ganun ba? Mahal, papasukin mo muna si Jasmine at kuhanan mo ng malunggay. Sige, mahal. Halika muna, Jasmine. Pasok ka muna. Dito ka muna, ha? Akin na yung malunggay. Heto, Jasmine, may sobra kaming bunga ng kalabasa. Kunin mo na rin ito. Wow! Paborito ko po ito, Auntie. Thank you po. Aalis na po ako. Sige, bye-bye. Breaking news, kapapasok lamang na balita. May nagpositibo na po sa novel coronavirus o mas kilalang COVID-19 dito sa ating bansa. Kaya nananawagan po ang Department of Health. Mahal. May COVID na pala sa Pilipinas. Oo nga, mahal. Anak, paliwanag mo nga sa amin itong COVID. Gaano ba ito katindi, anak? Nay, tay, matindi po ang sakit nito. Nakamamatay. At kung matatagal na pa kong magkaroon ng lunas. Ngunit, huwag po kayong magpapanik. Sapagkat, maari naman po itong iwasan. Kailangan lang po maging hygienic tayo. Ibig sabihin po, maglaan ng tamang oras para maghugas ng kamay po for at least 20 seconds. At pamalagiing mag-disinfect po ng mga gamit sa ating bahay. Hello? Doc, good evening po. Pinapasabi po ni Doc Paylaco na may emergency meeting kayo bukas ng 8 a.m. Attendance is a must raw po kahit naka-off-duty pa po kayo. Okay, ma'am. Thank you. Noted po. Thank you, Doc. Nay, Tay, may emergency meeting raw po kami bukas ng umaga. Kasali ka pa rin, Nak, kahit off-duty mo? Opo, Nay. At sa tingin ko po, ay may kinalaman sa COVID ang pagmimitingan namin, kaya obligado po akong dumalo. Ganun ba? Osya, magpahinga ka na. At tiyak, pagod ka na naman sa duty mo bukas. Okay po, sige po. Good night, Nay. Good night, Tay. Good morning po, Doc. Good morning. Naghihintay na po sila sa conference room. Okay, thank you. Alam mo ba kung anong pagmimitingan ng mga doktor? Alam, ma'am. Tungkol sa COVID. Oh, ba't may dala kang mga PPE? Eh, required na tayo mag-suot ito simula ngayon eh. Ganun ba? Ito nga sa'yo. Tara, suotin na natin. Good morning po, Doc. Pinapatawag niyo raw po ako? Ay, oo, Doc Balneg. Kulang kasi tayo sa workforce. Gusto kong malaman personally ang stand mo tungkol sa napag-usapan natin sa meeting kanina. Napansin ko kasi hindi ka umiimik. Wala naman pong problema sa akin ang babad na duty, Doc. Kahit wala na po akong day off sa ngayon,
Ngunit hinihiling ko lamang po na sana magbigyan ako ng kahit 2 oras bawat linggo para po makadalo sa aming mga pagsamba. Yan ang hinahangaan ko sa'yo. Talagang inuuna mo ang pagsamba sa Diyos. Asahan mo, Doc Balneg. Walang hahadlang sa mga pagsamba mo. Nako, maraming salamat po. Sige po, I have to go. Pupunta pa po ako sa ward. Diniklara na nga ng World Health Organization ang COVID-19 na isang pandemic sapagkat bukod sa buong mundong apektado, mabilis ding kumalat ang nakamamatay na sakit. Kaya pinapaalalahanan ng gobyerno ang lahat na parating magsuot ng mask, panatilihin ang social distancing at magpresenta ng quarantine pass kapag lalabas ng bahay. Hindi maaaring lumabas ang mga minor de edad, senior citizens at mga buntis. Naku, mahal! Hindi na tayo maaaring lumabas ng bahay. Oo nga, mahal. Wala tayong magagawa. Kailangan sumunod lang tayo sa mga namumuno. Tama ka, mahal. Yan man lagi ang itinuturo sa atin na laging magpasakop. Buti na lamang itinuro sa atin na magkaroon ng gulayan sa bakuran. Tiyak, hindi tayo kukulangin ng makakain. Oo nga, mahal. 8:00 na pala. Oras na ng panata natin. Tay, nandito na po ako. Anak, kumusta ang trabaho mo? Ganun pa rin po, Nay. Medyo busy po. Pero kukwentuhan ko na lang po kayo mamaya. Maliligo po muna ako sa likod para sure na safe po. Pasuyon na lang po itong mga nakahandang damit po. Paabot na lang po sa likod mamaya sa CR. Maliligo na po ako. Mag-a-Mars! Grabe talaga ang COVID ngayon. Pahirap na tayo. Tama ka dyan, Mare. Konting-konti na nga lang stats namin. Wala na halos mabilhan. Nagpanik-baling na yung mga kapitbahay natin. Wala na nga ang panindang grocery doon sa kanto. Pero ang mas nakakatakot na nga, Mars, yung magkaroon ng virus dito sa atin, mahirap talagang mahawa. Ang mahal ng bayad sa ospital, tapos hindi ka pa sigurado kung mabubuhay ka pa. Nako, nakita ko nga sa social media. Kawawa yung bata, hindi man lang masamahan ng magulang sa hospital. Ang sakit siguro nun. As in? So paano? Namatay ba yung bata? Oh, Mars, kawawa talaga. Bakit kasi pinabayaan ng magulang? Nahawa tuloy. Ay nako, sinabi niyo pa. Kasalanan ng magulang yun. May iba tayo mga Mars. Umuwi na pala yung anak ng doktor ni Mang Abdon at ni Aling Sabina. Ha? Delikado yun. Baka nadala niya yung virus na galing sa hospital. Oo nga, no? Baka mahawa pa tayo. Kawawa naman mga anak natin. Hinaan yung mga boses niyo mga Mars. Parating sa Aling Sabina. Winnie, Joyce at Lynn, magandang araw sa inyo. May mga extra kaming naani sa aming pananim. Kunin nyo na ito. Anong nangyari sa mga iyon? Baka hindi nila ako naririnig. Dati-rati, sila pa mismo ang humihingi. Jasmine, iha, kumusta ka? May mga sobra kaming gulay. Kunin mo na ito. Salamat po, Auntie. Kahapon pa po kami walang ulam. Asin lang po nilalagay namin sa kanin. Bukas pa raw po kasi darating ang ayuda ng gobyerno. Ganun ba? O siya, sagdagan ko pa ito. Salamat po talaga, Auntie. Bitiwan mo yan, Jasmine! Po? Sinasabi ko sa'yo, bitiwan mo yan. Bakit po, Nay? Bigay po to ni Auntie Sabina. Bitiwan mo yan, sabi eh. May virus yan. May frontliner dyan sa bahay nila. Malay natin, may dalang virus yun. Belen, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Anong pinagsasabi mo? Pasensya ka na, Aling Sabina. Kalat na kasi ang usapan dito. Umuwi pa rin dyan sa bahay nyo si Carlito. Hindi ba niya naiisip na maaari siyang magdala ng virus? Ha? Sorry po, Auntie. Tara na, Jasmine. Huwag ka nang bumalik dito. Huwag mo nang masyadong isipin yun, mahal.
Hindi nila alam kasi ang katotohanan. Mahal ko, alam lang na ang pagsasakripisyo ng anak natin para sa bayan. Tapos ganyan pa ang isipin mo na nakakasama sila ng loob. Sige, iiyak mo na lang yan, mahal. Baka yan ang nakagagaan ng loob mo. Pero huwag kang magtatanim ng galit, mahal. Lawakan lamang natin ang ating pagkaunawa. Baka masyado lamang silang nadadala sa mga naririnig bilang masamang balita. Oo, mahal. Umalis na kayo dito! Huwag ninyo kami hawaan ng virus! Umalis na kayo! Anong kaguluhan to? Kap, dapat umalis na sila dito. May COVID sila eh. Sinong may sabing may COVID sila? Yan lang usap-usapan, Kap. May COVID sila, dala ng anak nilang doktor. Usap-usapan? Sa makatwid ay chismis lamang. Alam ba ninyo na mahigpit na ipinagbabawal ang diskriminasyon sa mga frontliners? Sa halip na pag-isipan natin sila ng masama, ay pinaparangalan natin sila. Sila ay mga bayani natin ngayon sa panahon ng pandemya. Hindi dapat sila katakutan. At isa pa, hindi ba halos lahat kayo rito ay naka-avail na sa free medical consultation ni Dr. Carlito Balmig? Ilan ba dito sa inyo ang nangutang sa pamilyang ito at hindi na pinagbayad? Kapag wala kayong pambili ng resetang gamot ninyo, hindi ba't sila na ang nagbibigay ng pambili ninyo? Bakit sila ang bilis nyo naman makalimot? Sorry, Kap. Hindi dapat sa akin humingi ng tawad. Sana wag lang magsampa ng kaso ang pamilyang Balmig. Paano na yan? Mahal, ano nangyari sa iyo? Pinagbabato ako ng mga kapitbahay natin, mahal. Akala nila may COVID tayo. Ano? Napakalupit naman nila. Ngayon mo sasabihin na unawain pa rin natin sila. Magdibanda na tayo, mahal. Kailangan maturuan sila ng leksyon. Mahal, kailangan natin mapakita ng kabutihan sa kanila. Magpalit ka muna ng damit at magpahinga muna, mahal. Mamaya na natin pag-usapan ang maiging gawin. Kumusta ka na, mahal? Mabuti naman, mahal. First aid muna tayo. Tatawagan ko yung anak natin para malaman niya ang kalagayan mo. Hindi sapat itong first aid ko. Patuloy pa rin dumudugo ang sugat mo. Hello, anak. May nangyari si tatay mo. Ha? Ano po? Ano pong nangyari kay tatay, Nay? Umuwi ka muna. Ah, sige po. Uwi na po ako agad. Tatapos na rin po yung duty ko. Nay?
Nay! Oh, anak. Nandito na po ako. Saan po si tatay? Nasa kwarto, anak. Sige po. Kailangan ko lang po talaga mag-disinfect sa ilit. Susundan ko po kayo. Tay, kumusta na po yung pakiramdam mo? Mabuti't nandito ka na, anak. Diyos, makitulit ang ulo ko. Ganun po ba? Sige po, papainumin ko kayo ng gamot mamaya. Papalitan ko po yung benda niyo. Naikwento na po sa akin ni nanay ang nangyari. Ano pong balak niyong gawin? Ang sabi ko nga kay tatay mo, magsampa na tayo ng kaso. Eh, ang gusto naman ng tatay mo, mapakita pa rin tayo ng kabutihan sa kanila. Mahal, hindi pa rin magbabago ang desisyon ko. Lalo lamang magkagulo kapag pinatulan natin ang kababawan nila. Unawain na lamang natin na may pinagdaanan rin sila sa panahong gaya nito. Patuloy tayong mapakita ng kabutihan sa kanila. Kapag ginantihan natin sila ng masama, ang katumbas nito'y walang humpay na kaguluhan. Huwag nating gantihin ng masama ang masama. Sampalatayan natin na ang sukli ng kabutihan ay walang hanggang kapayapaan. Opo, tay. Pinagalang ko pong paso ninyo. Hinding-hindi po tayo gagaya sa kanila. Patuloy po tayo sa paggawa ng kabutihan. Mahal. Okay, tama ka, mahal. Yan ang pinakamainam nating gawin. Mabuti pa. Manalangin tayo. Isalig natin sa Ama ang lahat. Anak, kamusta sa ospital? Medyo busy pa rin po. Ang totoo ay hindi po magkamayo ang pagdating ng mga pasyente sa ospital. Wala na nga pong bakanteng kwarto. Naawa na rin po ako sa mga kasamahan kong frontliners. Wala na po kasi silang maayos na pahinga. Kahit mga tagalinis po, kailangan po kasing disinfected ang lahat ng dako sa ospital. Anak, baka mapabayaan mo naman ang sarili mo niyan, ha? Dok Balneg! Tulungan niyo po kami, Dok! Ano, Maria? Mamay ko! Pasa po! Nay, tabi po! Lapan niyo po dito! Tabi po, dito po kayo. Dok, gawin niyo po lahat na paraan para gumaling ang anak namin. Ginawa po namin ang itinuro niyo sa amin, Dok. Nung nakaraang atake niyo po, mabilis naman po siyang kumalma. Ngayon po, 2 minuto na po siyang ganyan. Okay lang yan, Maria. Kumalma ka, Maria. Gagawin ni Doc Balneg ang lahat. Sige po, pagsisikapan ko po ang gawin lahat para po sa anak ninyo. Doc, kamusta na po ang lagay ng anak ko? Maayos naman na po ang kalagay ng anak niyo sa ngayon. Subalit kailangan po natin siyang masubaybayan. Kailangan po natin i-refer siya sa isang espesyalista. Aling Maria, napainom po ba siya ng gamot? Dok, yung perang ibinigay niyo sa akin nung nakaraan po, nagamit po namin sa pagbili ng pangangailangan. Nawalan po kasi ng trabaho ang asawa ko. Sorry po, Dok. Ganun ba? Sige po, tanggapin niyo po itong unting tulong ko. Sikapin niyo po na mabilan na siya ng gamot bukas. Hiyang-hiya na po kami sa inyo, Dok. Bakit napakabuti niyo pa rin sa amin? Mang Marco, kahit sino po ang makita ko na nasa ganitong kalagayan, ay tutulungan ko po sa abot ng aking makakaya. Ako ang nagbato sa noo ng tatay mo. Ngayong alam mo na, gugustuhin mo pa rin baka akong tulungan? Hindi ka ba gaganti sa akin o sa amin? Hindi po namin ugali ang gumanti ng masama. Ang totoo, kahit hindi po kayo humingi ng pasensya sa amin, ay napatawad na po namin kayo.
Sabi nga po ng tatay ko, ang sukli ng kabutian ay walang hanggang kapayapaan. At iginagalang ko po ang desisyon ng tatay ko. Yun po ang pinanghahawakan namin. Kung kaya't kahit alang-alang na lamang po sa inyong anak, ay tanggapin niyo po ang kaya naming maitulong sa inyo. Dok, maraming salamat po. At patawarin mo po ako sa nagawa ko sa inyong tatay. Huwag mo na yung isipin niyo, Marco. Wala na sa akin yun. Ang mahalaga ay nakikita ko yung pagsisisi mo sa nagawa mong mali. Pero sana wag nang maulit yun, Marco. Tara na, mahal. Iwan na natin ito rito. Kung walang kukuha, iligpit na lang natin mamayang hapon. Sige, mahal. Hello po, Auntie at Uncle. Kumusta po kayo? Hi, Jasmine. Maayos naman ang kalagayan namin, Jasmine. Bakit namimigay pa rin po kayo ng mga gulay gayong pinagmalupitan na kayo ng mga kapitbahay natin? Hindi po ba kayo nagagalit sa kanila? Jasmine, hindi magandang asal ang pagtatanim ng puot. Walang magandang maidudulot yun. Sa panahon ngayon ay dapat magtutulungan at hindi mag-away-away. Ang bait niyo po talaga. Alis na po ako. Sige, Jasmine. Ingat ka. Sa pangalan ni Jesus, dakila po naming tagapagligtas. Amen. Amen. Anong nangyayari? May pumapalakpak po ata sa labas, Nay. Tara, tingnan natin. Salamat din po sa pamilyang Balnig. Mabuhay po ang inyong pamilya. Mabuhay!